kay bilis ng iyong pagdating. Pagalis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling. Ang mga foreigner ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Teng, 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 teng. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Parang tambol na binabayo ang lakas-lakas. Alright, sige. Karon ang atong buhaton, magkanta ta og mga karaan nga kanta. Everyone sa inyo ha, mag-andam mong tag-isa ka kanta. Kanang karaan kay nga kanta nga nahibalaan ninyo. Dayon inyong i-present diri with action. Mas nindot man gud tan-aon nga samtang ka kanta ka, ga-action pa jud ka kay lami kay tan-aon sa atong mga mata. Alright? So kinsay mo una? Ako sir. Okay, sige Bart ang muna. Sige, atong paminaon ug atong sugaton sa masibang palakpak. Gibart! Ako si Blackjack sir. Karon nga higayon ako si Blackjack. Mukanta na ko sir ha. Ako ay isang model doon sa Ernita. Gabi-gabi sa disco, nagpapapabongga. Sa pagka-iskadiray, lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Teng, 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 teng. Ako'y nananalangin na sana'y patawarin. Huwag sanang ngitin, nakatali kong hilim na ubod ng akin. Teng, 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 teng. Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat, pati at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Ako'y nananalangin na sana'y patawarin. Tama na to sir. Wow, grabe. Believe yung kay Cody Monkey Bart. Nadyo pagkakomedyante mong kwan ba? Nadyo kay potential. Grabe. Wow. Atong palakpakan. Yes. Okay. Og di ko masipyat. Blackjack, modelong sharing. Grabe. Bisan bata pa ka, kabalo na ka ng mga kanta. Diha ni mo mahibawan nga talinis kay kag utok. Layo kay kag maabtan og mapadulngan ni ining dagan sa atong kalibutan. Ingon man sa atong katilingban. Atong palakpakan pagkatad. Kinsay sunod? Ako sir, aawitin mo at isasayaw ko. Sige, atong palakpakan si Maureen. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Kahit na di na magbakas itong awit ng pag-ibig, awit natin ay wag mong kakalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan magpakailanman. Ang isang awitin ay pangmalawakan at pangmalakasan. Kaya naman sa akin ay tayo ay magsayawan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo. Para to po ang kanta. Wow, grabe. Napaka super energetic. Grabe na diha nagsagol na ang energetic, na diha ang gravity ni pagawas pod si Maureen o kanang grabe ka delicious body movement. Grabe. Congratulations. Atong palakpakan si Maureen. Woo! Sir, ako na po sir. Okay, si Linda kani. Nag-expect ani no nga mas grabe gyud ni kay morning atong pangbato sa tanang panahon. Okay, atong palakpakan si Linda og sugato na to. Sir, ako ang kantahon sir kay Shake Shake sir. Na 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 na. Parang tambol na binabayo ang lakas-lakas kaba ng dibdib ko habang hawak ko ang baywang ko. Ganyan talaga pagpapawisan ka. Shake, shake, shake your body. Shake your body now. Move, move, move your body. You move your body now. Shake your body. Shake your body. Move your body.
Move your body now. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Shake, shake. Mana, sir? Wow, grabe. Palakpakan dyan po natin si Linda. And not but the least. And the last but not the least. Alright? Grace. Sir, akong kantahon, sir, isang linggong pag-ibig. Okay. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes painibig din kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay saryang nagawitan, Sabado nang tayo'y nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pagalis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, pagalis mo'y sadyang kay bilis din. Sir, tama na to, sir. Wow, grabe. Wala ko ninyo gipakyas. Kamu yung tanan nagpakita yun og nindot nga talento. Grabe. No? Sa akong nakita, 100 mong tanan.